ng mga nagbabagang balita. 3 arestado sa sinalakay na drug den sa Naga City. Poultry farm sa Sipokot, posibleng ipasara dahil sa sandamakmak at namimerwisyong langaw sa mga residente. LGU officials at employees bawal nang maglaro ng online gambling. At otop ng buhi na inabeg, kayang makipagsabayan sa international fabric industry ayon sa DTI. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Tatlo katao ang arestado sa sinalakay na drug den sa Naga City. Habang delivery rider umano, arestado rin matapos mag-sideline sa pagtutulak ng droga. May ulat si John Amador. Matagumpay na naisara ng mga otoridad ang isang drug den umano sa Barangay Triangulo sa Naga City na go-to place umano ng mga bumabatak ng illegal na droga. Ang drug den na sinalakay ng PIDEA, 200 metro lang ang layo mula sa Barangay Hall ng Triangulo. Kahapon, August 12, sa dakong alas 7 ng gabi po is nagsagawa tayo ng anti-drug bypass operation. Kung saan po is nakapag-aresto tayo ng 3 katao at nakapag-kumpiska tayo ng humigit kumulang 12 grams of shabu at ito po ay nagkakalaga ng 81,600 pesos. Si Daisy Camacho na nagmamayari ng lugar at yung may dalawa pa siyang ibang kasamahan na kasapakat niya sa illegal drug activity doon sa barangay na yun. Si alias Daisy ay dati na umanong nahuli sa parehong kaso at naninirahan na sa ibang lugar. Subalit bumabalik sa Triangulo na dati nitong bahay at ginagawang drug den. Kasama sa mga naaresto ang 48 anyos na si Jeric, isang welder, at Davileo, 45, na isang cellphone technician. Ayon kay PIDEA Officer Pajardo, galing sa labas ng lungsod ang mga droga. Subalit nagiging meeting place umano ang lungsod sa kalakaran nito. Yung supply po ng shabu or ng iba pang illegal na droga dito sa ating probinsya is nanggagaling po yan sa labas ng probinsya. So, ang pinaka po niyan is nanggagaling sa NCR. Pinapasok po yan dito sa ating probinsya. Kasi itong ating probinsya, ito po yung meet-up place ng supplier at ng mga kliyente nila dito sa Bicol region. Kaya kung makikita nyo sa mga balita, is kumpara sa ibang probinsya, dito po sa province of Kamsur at sa city of Naga, dito po yung may malalaking seizure. Kasi dito po nagtatagpo yung main supplier at itong po mga re-retail ng drugs. So, kaya nung last month, di ba, na timingan din natin na yung isang supplier galing Manila is nahuli natin. So, patuloy pa rin po yung ating pagmomonitor. Samantala sa Naga City pa rin, kalaboso sa ikinasang bypass operation ng kapulisan ang isang food delivery rider sa Grada Peña Francia, Naga City. Sarong residente kang Peña Francia, Barangay Peña Francia, ang arestado kang nakaagi kahapon. Base sa impormasyon na ini nagbabariwas ng droga, kaya ini trinabaho kan sa tuyang intelligence na mapundo ang sayang illegal na aktibidad. Nakapag-confiscate kita ng 24 pidaso ng transparent plastic sachet na tigtutubudang may laog na yung suspitsado ng shabu. Classify siya, sir, sa street level individual and nasa 40,800 ang kantidad kang nakumpiska sa iyo. Binibiri ka pa ng PNP kung ginagamit ng suspect ang pagiging food delivery rider sa pagtutulak ng droga. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. John Amador, CSN. Pasintabi po dahil sa maselang balitang ito. Perwisyo ang dala sa mga residente sa isang barangay sa Sipokot, Camarines Sur. Ang sandamakmak na lako na umano sa isang poultry farm sa lugar. Naturang farm posible umanong ipasara. May ulat si Eli Balbin. Langaw dito, langaw doon. Ganito ang tinitiis na sitwasyon ng mga residente sa Barangay Kalagbangan, Sipokot, Camarines Sur dahil sa sandamakmak na langaw sa lugar.
ang mga namemerwisyong langaw mula umano sa manukan o poultry farm sa lugar. Ayon sa mga residente, apektado na sila sa pagdami ng mga langaw kahit sa pagkain. Kailangan pa nilang umalis sa mesa upang iwasan ang mga nagliliparang mga langaw. Ay grabe sir, grabe talaga langaw dito sir. Minsan pag nakain kami sir, kanya-kanya kami dito doon saan kami napunta pag nakarain na. Ay ito po nga, nakakaano at madadapuan nga ng langaw ang mga tinda. Ay may germs bagayan. Magkape ka nga, nalalaglagan na lagi ng langaw yung kape. Dito po, lalo na pa ang pagkain namin, andyan sa pagkainan, kundi po takpan. Kasi po, uunahan kayo ng langaw. Lagi na lang pong may takip. Kahit po sa loob, sa sala, talaga pong malangaw. Ayon sa mga residente, matagal na nilang tinitiis ang sitwasyon kaya nagkaisa ang mga residente na ireklamo na ang poultry farm matapos umanong maging sanhi ng pagdami ng langaw na nagdudulot ng abala at panganib sa kanilang kalusugan. Ngunit nang magpunta ang news team sa Barangay Kalagbangan, wala man lang humarap na barangay official sa amin. Sinubukan din namin na tawagan ang punong barangay, ngunit hindi namin siya makontak. Isang residente ang nagsumiti ng liham sa Sangguniang Bayan upang humiling na paimbestigahan ang pagdami ng langaw na perwisyo sa kanilang lugar. Hinihiling nila agad tugunan ng lokal na pamahalaan ng Sipukot ang suliranin upang hindi na magdulot ng panganib lalo na sa kalusugan nila. Yung sulat ko dito sa munisipyo, imbestigahan yung lahat ng mga poultry owners na may problema at ipasara. Ngayon, kapag hindi natin kasi ginawa ito, mas baka sa susunod, mas marami ng mga apektuhang mga tao, estudyante, mga bahay, infested na lahat ang barangay. Kasi nakakarating na sa ilang barangay na, 6 na barangay na ang inaabot ngayon ng langaw na ito. Personal na pinuntahan ng Kamsur News ang inirereklamong poultry na pagmamayari ni Cesar Cabingan at dito nagpa-unlock naman siya ng panayam. Kwento ng may-ari, payag naman siya kung sakaling ipasara muna ang kanyang poultry farm. Napagkasundan ho namin na nagkausap kami sa barangay, saka sa LGU. Sabi ng mga kontrang medyo malangaw, payag naman po kami. Humingi naman ng pag-unawa si Mr. Cabingan. Handa rin umano itong sundin kung anumang ipapataw na parusa sa kanya. Kung halimbawa medyo naepekto ng iba na medyo malangay, di pasensya na po siya. Ngayon naman po, para wala silang masabi, sasarado muna ko. Katulad ko, may farm ako. Sige po, kahit po ilang buwan, sasarado ko para wala silang masabi. At hindi sila magalit sa amin. Siyempre nakakahiya din naman sa mga kapitbahay ko. Sa kabila nito, hiling ng mga residente, aksyonan ng mga otoridad ang kanilang hinaing sa naturang poultry farm. Eli Balbin, CSN. Nag-short circuit na generator set ang nakikitang dahilan ng Bureau of Fire Protection Naga City Central Fire Station sa sumiklab na sunog sa isang commercial establishment sa Naga City nitong August 12. Ayon kay Senior Fire Officer Juan Anthony Mahinay, investigador sa insidente, na-expose umano sa ulan ang genset na naging sanhi ng short circuit hanggang sa lumaki ang sunog. Mabilis na lumaki ang apoy dahil sa mga combustible materials sa establishmento. Maswerteng wala namang nasaktan sa insidente habang inaalam pa ang kabuuang danyos na iniwan ng sunog. Nasubukan ang kapabilidad ng rescue team ng Kamsur PD, RRMC at iba pang autoridad sa skills exhibition sa pagresponde sa anumang kalamidad. Kahandaan at interoperability ng mga autoridad sa panahon ng kalamidad, nabigyang diin sa skills exhibition. Narito ang ulat. Aktual na pagresponde ito ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at ng EDMERO sa isang sunog. May puntong nahirapan ang mga otoridad sa pagapula sa nasusunog na flammable liquid. Nakita nyo, malakas ang apoy kung gasoline station po yan o eroplano, ay yan po ay tatagos kapag hindi po nakapag-train ang ating nozzle. Bahagi lang ito ng skills exhibition ng Kamsur PD RRMC personnel, mga city at municipal DRRMC, katuwang ang law enforcement personnel sa pagresponde sa anumang uri ng kalamidad. Inipunta po sinda para po ma-showcase sa mga LGUs and sa Kamsur po kung ano po si capability po na when it comes to responding po sa iba't ibang senaryo.
na igo po kitang sa firefighting, meron po kitang sa high angle rescue, igo kitang sa mass casualty incident na kung magkaigang bombing, paano po kita ma-respond po dumaan, and igo po kita sa water search and rescue. So every skills pong iyan, inter-agency po siya. Ayon sa Edmero Kamsur, mahalagang mai-showcase ang kapabilidad ng rescue team sa pag-responde sa anumang kalamidad dahil nare-refresh at may bago na natutunan ang mga rescuer. Malaking bagay umano ang mga ganitong aktibidad na inisyatiba ni Governor Elray Villafuerte sa mga katulad ng MD-RRMO Milaor na sinubok ang kapabilidad at kakayahan noong manalasa ang bagyong si Christine. Also sa nangyari sa Christine, so dahil sa ining mga simulation na gigibuon muna, so nakulaon na bagay po sa mo na matauwang kami ng mga maray na paagi kung paano magkwes sa mga tao, lalo na po mga kalamidad. So iyo po ang pinaka-importante sa muya na kami po kaya dapat sa firming repress, dapat nag-aradan na kami kaya mga pag-BLS, first aid. So kaipuan may po magre-refresh na perme. Dito umano nare-resolba ng mga DRRM personnel ang mga room for improvements sa kanilang kapabilidad. Mas pang pinapalakas ng Edmero ang disaster response nito na isa sa mga binibigyang diin ni Governor Elray Villafuerte. Under po ni Gov. Elray, full support po siya sa pagpakusog po and pag-strengthen and capacity building po sa tuya pong disaster management. Chris Novello, CSN. Patuloy na tinutugis ng mga otoridad ang 4 na riding in tandem na nanlima sa higit sa 22,000 pesos cash sa digital wallet ng isang tindahan sa Naga City. Mga suspect nahagip sa CCTV. May ulat si John Amador. Pinag-iingat ngayon ng Barangay Council ng Peña Francia sa Naga City ang publiko sa grupo na nang bibiktima ng mga tindahan at negosyong money transfer gamit ang e-wallet. Isang tindahan umano sa naturang barangay ang natangayan ng aabot sa 22,000 pisong cash. Doon yan nangyari sa amin sa Barangay Peña Francia, San Jose Street, pag-aari ni Anthony, yung tindahan. Yung mga suspect is nag-cash in doon sa GCash, and yung bantay sa tindahan nagtiwala pag-cash in, tapos para may ika-cash out ulit, naibigay yung cellphone. Doon nangyari yung modus nila na nakuha na ng 22,000 doon sa GCash. Dahil sa insidente, nag-backtracking ang barangay sa nangyari at nakuna ng mga suspect na sakay ng motorsiklo habang papaalis sa lugar. Malaki umano ang maitutulong ng kuha ng CCTV sa pagtunton sa mga suspect. Pinaimbestigahan agad natin, and yan, nakita nyo doon sa post ni JB Chokson na covered ng ating CCTV footage yung mga pangyayari simula nung pagpunta nila sa tindahan. Bali 2 motorsiklo ang gamit nila, 4 na persona yung suspetsado. Yung isa is nag-cash in, yung isa naman is yung magka-cash out. Kaya trinace natin sa CCTV, kaya nakita yung mga muka ng mga suspetsado natin. Sinubukan ng news team na hinga ng pahayag ang Police Station 3 hinggil sa insidente. Subalit wala pa raw silang natatanggap na reklamo. Hinihimok din nila na ang biktima na magsampa ng formal na reklamo sa pulisya. Paalala ko lang sa mga may-ari ng mga sari-sari store or mga pa-GCash, wag po niyong ititiwala ang inyong cellphone kasi hindi lang modus dito, modus na to dito sa buong Pilipinas, nangyayari na yan. And paalala, kung may magka-cash out, cash in, yung cellphone nyo po, wag nyong ititiwala sa mga customer natin dahilan na pwedeng agawin yung cellphone natin o ritakbo o kaya yung pangyayari dyan sa may San Jose Street na naitiwala yung OTP kaya nakapag-transfer sila ng 22,000. John Amador, CSN. Pinagbabawal na ng DILG ang mga LG official at employees na magsugal online. Base yan sa memorandum ng ahensya, ang parusa sa mga opisyal na lalabag sa direktiba. Alamin sa ulat ni Eli Balbing. Mahigpit nang ipinagbabawal ng Department of the Interior and Local Government o DILG sa ilalim ng Memorandum Circular Number 2025-082 ang anumang uri ng online gambling sa lahat ng mga empleyado ng mga lokal na pamahalaan o LGU, mga empleyado ng DILG at mga attached agency.
Ang paghihigpit na ito ay bahagi ng kampanya laban sa iligal na sugal. Magbigay ng executive order ganyan na pagbawalan yung mga empleyado para masuportahan yung programa ng DILG. Pagbawalan yung mga empleyado na makita na ganyan na yung mga pinagbabawal na sugal, lalo na yung online, kasi alam naman natin na marami ang nalululong at hindi laging negatibo ang epekto ng online gaming niya. Sa social media post ng DILG, mahigpit nilang ipapatupad ang direktiba at pagpapatupad ng kaukulang parusa sa mga lalabag, kasama sa pagbabawal ang paggamit ng mga opisyal na device at network para sa mga maglalaro. Nanawagan ang ahensya sa lahat ng kawani na manatili sa kanilang tungkulin at iwasan ang anumang gawain na maaaring makasira sa kanilang reputasyon at tiwala ng publiko. Sa panayam ng CSN kay Municipal Councilor Jerry Tindero, nagpahayag ng kanyang buong suporta sa pagpapalabas ng memorandum ng DILG. Unang-una, ang online gambling talaga isa sa mga nakakasama yan sa lalong-lalo na sa atin, lalo na sa ordinaryong tao, malaking epekto yan. And siyempre, lalo na sa mga opisyal ng bayan, pangalawa, yung mga empleyado. Siyempre, apektado niya yung mga kinikita, sinasahod niyo, pwede pang maapektuhan. Kaya, tayo dyan, suportado natin yung nilabas ng DILG yan, kasi maganda naman yung plano nila dyan. Ang pagtangkilik sa online gambling ng mga opisyal ng gobyerno ay nakakasira sa kredibilidad ng institusyon. Ang sino mang lalabag dito ay maaaring maharap sa mga reklamong administratibo o kriminal. Eli Balbin, CSN. Karamihan sa mga naitalang voter registrant ng COMELEC sa Magaraw sa nandaang voter registration ay mga kabataang edad 15 hanggang 17 anyos. COMELEC target na madagdagan pa ang mga botanteng kabataan. Narito ang ulat ni Regine Bue. Naobserbahan ng COMELEC Magaraw na mayorya ng mga voter registrant sa katatapos lang na voter registration ay mga kabataan sa bayan. Ayon sa Election Office ng Bayan, kabuuang 680 ang mga naitalang voter registrant at higit sa 400 sa mga ito ay pawang mga kabataang edad 15 hanggang 17 anyos. Lumalabas sa datos ng COMELEC Magaraw, kabuuang 19,719 ang bilang ng mga kasalukuyang aktibong botante. At sa halos 20,000 botante, 202 lamang dito ang may edad 15 hanggang 17 anyos, kung saan aminado ang opisina sa mababang bilang ng mga kabataang botante. Dahil dito nagtalaga sila ng 3 registration sites sa loob ng 10 araw para mahikayat ang mga kabataang magparehistro. Nagbunga naman ang hakbang na ito ng poll body sapagkat mula 680 na bagong rehistro, 454 o mayorya ng mga voter registrant ang mga kabataang nag-iedad 15 hanggang 17 anyos. Before po kami nag-register, yung 15 to 17 natin is 202 na lang. Kaya po yung focus namin ngayong registration dun sa 3 high school. Kaya po yung in-encourage namin yung mga 15 to 17 kasi 202 na lang sila nung nag-recompute kami ng December 1 na BSKE. Sa registration po dito sa Magaraw, very productive tayo kasi nilibot natin yung mga malalayong barangay at pinuntahan namin yung 3 high school, yung Punong Integrated High School, Magaraw National High School, and yung Doroteo Federes High School. Gayunman, ayon sa opisina ng COMELEC sa bayan, kulang pa rin ang 10 araw para maserbisyo ka ng lahat ng gustong magparehistro. Dagdag pa nila, kung maaantala ang barangay at sangguniang kabataan na eleksyon sa Disyembre, posibleng magbukas muli ng voter registration sa Oktubre. Sa ngayon, patuloy ang panawagan ng COMELEC sa mga mamamayan lalo na sa mga kabataan na samantalahin ang pagkakataong makaboto at makilahok sa darating na halalan. Mag-antabay po kita sa mga bareta sa National TV, sa radyo, kung naarin po ulit mapaisi ang COMELEC sa pagbubukas ng registration, na nakadepende man po kung madagos o dai ang ang election mo niya na December 1, 2025. Regine Bue, CSN. Kalaboso ang isang CQ sa Labo, Camarines Norte matapos gamitin ang dala niyang baril bilang pambayad sa isang bar. Ayon sa impormasyon, ginamit umano ng CQ na itinago sa pangalang Donnie, 39 anyos ang dala nitong baril bilang collateral sa bill nito sa bar. Dahil dito ay natakot ang mga individual pang nasa loob ng bar at tumawag ng pulis. Nabawi sa suspect ang isang caliber 38 revolver na baril at 4 na bala. Nakakulong na sa Labo Police ang suspect na nahaharap
sa paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act of 2013. Higit sa 100 low-income earners sa Magaraw ang beneficiary ng 3,000 pesos food allowance sa ilalim ng walang gutom program ng DSWD. May ulat si Regine Buen. Higit 100 residente mula sa bayan ng Magaraw, Camarines Sur ang naging benepisyaryo ng food redemption sa ilalim ng walang gutom program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Kasama sa mga nakatanggap ng ayuda sina Tatay Robert at Lola Francia, kapwa residente ng Barangay Karangkang ng naturang bayan. Lubos ang kanilang pasasalamat sa ahensya at sa lokal na pamahalaan ng Magaraw dahil malaking ginawa ito sa gastusin ng kanilang pamilya, lalo't ilang linggo na nilang hindi kailangang mag-alala sa pambili ng pagkain sa araw-araw. Inot na inot po, ma'am. Napakalaking tabang po sa muya. Ang kadaklan po sa to, mayo man nga ni po isap na, iluto o ano pa man po para po sa mga aki, sa mga kabaan ng ng ating Ngayon, ang masasabi ko po, ma'am, napakalaking bagay na may tutulong po sa amin na mga tios man din po. Kakasuporta po sa pang-ural daw. Dahil na mangungutang. Ang Walang Gutom 2027 o Philippine Food Stamp Program na sinimula noong 2024 sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay flagship program ng DSWD, katuwang ang mga lokal na pamahalaan na layong matugunan ng problema sa gutom ng mamamayang low-income earners o 8,000 pababa ang kinikita kada buwan sa pamilyang may 5 miyembro. Tumanggap ng 3,000 food allowance o credits ang mga benepisyaryo na itugma ang halagang ito sa iba't ibang pagkaing nakalatag sa venue mula sa Go, Grow at Glow Food gaya ng prutas, gulay, tinapay, itlog at iba pa. Karamihan sa mga ito ay sariwang ani mula sa mga lokal na magsaka ng Magaraw at Karatig Bayan. Ini yung programang iniyo to lessen syempre yung sa tuyang yung poverty threshold, especially itong mga nagugutom na pamilya, especially didiyo sa tuyang banwaan. So kaya ini yung program iniyo, naka-allocate talaga siya naman sa mga poorest of the poor kang sa tuyang banwaan. Para sa DSWD, hindi lamang ito simpleng pamamigay ng pagkain kundi hakbang tungo sa mas matatag na kabuhayan at kalusugan ng bawat pamilya. Ayon pa sa ahensya, patuloy nilang sisikapin na walang Pilipinong magugutom. Target ng ahensya na maisama ang mga food poor sa programa upang mas bumaba pa ang bilang ng mga Pilipinong nakakaranas ng gutom. Regine Buen, CSN. Nasa pangalaga na ng Penrocam Sur ang higit sa 4 na metrong sawa na narescue ng BFP sa Naga City. Autoridad muling binigyang diin ang batas na nagpoprotekta sa mga hayop. May ulat si John Amador. Isang dambuhalang reticulated python o sawa ang na-rescue ng mga personnel ng Bureau of Fire Protection Naga Central Station pasado alas 4 ng umaga nitong Lunes sa Cookville, San Felipe, Naga City. Tinatayang higit sa 4 na metro ang haba ng sawa na nadiskubre ng mga residente sa lugar. Sunday morning, 4 a.m. Bali, ang nangyari po duman is may concerned citizen na nag-upload sa mo. Bali, ang pa talaga istorya kay ito is si reticulated python is hali duman sa mga kadudutan duman sa parting San Felipe, Cookville. Nagbabalyo siguro siya, hali siya duman. So may mga residente na nag-agi. Tapos sa hiling nindadaan na may sawa. So ang iba nga ni gustong ganda nun na liligison na lang daa. So si mga tanod man sabi i-upload ngayon do sa DNR or sa Bureau of Fire. Tama lamang ang naging desisyon ng mga residente sa lugar. Ayon kay FO Tumillares, lalo't ilang ganitong species na rin ang kanilang na-rescue. May mga buhay din yan. Correct. And of course, nakakatulong po yan sa nakakatulong yan sa ecosystem lalo na yung mga rat snake kasi usually talaga mga kinok malang yan ang kinakakaan si mga peste, nakakatabang sinda. So pag kamo nakahiling, kung pwede din na lang do pagadan i-report nindo para may rescue Nasa pangangalaga na ng Penrocam Sur ang sawa. 7 a.m. in the morning or 8 siguro pagbukas kang Penro, tinurn over po kang tropa si reticulated python. And then sa barita mi po is sabi kang Penro is na lang sa wildlife kasi dahil siya pwedeng
buhian sa Isarog. Usually kasi pagka nagto-turnover po kami ng mga nagto-turnover kami rescued snakes, bubuhian nila sa Isarog sa taas po. Ang mga reticulated python at kahalintulad na mga hayop ay protektado ng batas sa ilalim ng RA 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Jan Amador, CSN. Sa kabila ng panahon ng tag-ulan, nararanasan pa rin ang kung minsan maalinsangang panahon at pagdating ng hapon ay ang kalat-kalat na mga pag-ulan. Ang paliwanag dyan ng Pag-asa, alamin sa ulat ni Darlene Lastrullo. Sa kabila ng panahon ng tag-ulan, patuloy pa rin nararanasan ng maraming bahagi ng Kabikulan kabilang ang Camarines Sur ang maalinsangang panahon. Ayon kay Ian Neil M. Nunez, officer in charge ng Agromet Station, ito ay dulot ng southwest monsoon o habagat na mas pinalalakas ng bagyong kasalukuyang nasa labas ng extreme northern Luzon. So sa ngayon po, ang ating weather condition po ngayong araw at saka sa mga susunod pang mga araw ay nakikitang yung nagkukos ng mga pag-uulan natin ay southwest monsoon. Ito ay posibleng mag-impact sa atin ng mga pagbabaha or landslide, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. Malakas po kasi yung southwest monsoon, lalong-lalo na meron tayong bagyo sa extreme northern Luzon. Ito pong paghatak niya ng habagat ay mas lalong pumupersa yung hangin papuntang tagos siya sa Pilipinas. Ipinaliwanag ng lokal na Pag-asa forecaster na ang malakas na paghila ng hangin mula sa habagat ay nagdadala ng mas maraming moisture sa himpapawid, dahilan upang mabuo ang thunderclouds at thunderstorms sa hapon at madaling araw. Dagdag pa rito, tuwing umaga ay mainit at maalinsangan dahil sa pagsikat ng araw. Ngunit pagdating ng hapon ay mabilis na bumabagsak ang ulan, partikular sa mga lugar na nakaharap sa kanlurang bahagi ng Kabikulan. May mga pamumuo ng mga thunderstorm clouds ay mas marami po siya sa hapon at sa gabi. At may mga pag-uulan din tayo kapag madaling araw po, lalong-lalo na kung wala pang sikat ng araw. Posible rin umanong magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa ang tuloy-tuloy ng malalakas na ulan, lalo na sa mga mababang lugar at gilid ng bundok. Kaya naman muling nagpaalala ang eksperto sa publiko na maging alerto, maghanda ng mga emergency supplies at iwasan ang paglabas kung hindi kinakailangan kapag may masamang lagay ng panahon. Mas maganda po na may bitbit tayong payong tulad kahapon yung pabugso-bugsong ulan, lalong-lalo na yung mga thunderstorms natin ay nag-e-effect po siya ng 1 hour to 2 hours, depende po kung magkaroon tayo ng series of thunderclouds, mas matagal po yung epekto nun. So, mas maganda may kapote o may pananggala tayo sa ulan, and then lalong-lalo na talaga sa hapon. Sa pagtataya ng Weather Bureau, nakadepende kung magpapatuloy ang ganitong weather patterns sa mga susunod na araw. Hanggat patuloy na aktibo ang habagat na hinihila ng sama ng mga nasa hilagang bahagi ng bansa. Darlene Lastrullo, CSN. Nasa 10 individual na ang natiketa ng mga otoridad sa pagpapatupad ng jaywalking ordinance sa Naga City. Implementasyon ng naturang ordinansa, mas pang papaigtingin. May ulat si John Amador. Meron ng existing jaywalking ordinance ang Naga City. Kabilang dyan ang Section 70 at 71 ng Ordinance Number 93-049 o Transport and Traffic Code of Naga City na minsan ay kakulangan sa implementasyon. Ayon sa Public Safety Office, maghihigpit na rin sila sa implementasyon ng ordinansa sa oras na matapos ang pedestrian lane sa mga estratehikong lokasyon ng mga ito. Yung ordinansa ngayon ay nakabatay muna sa pagtatapos ng ating paglatag ng mga pedestrian lane. So until such time that we are completed with the pedestrian lane, pavement markings, dun tayo maghihigpit sa implementation. Sa ngayon kasi nagkakaproblema din kami sa logistics
yung ating kneading machine, yung ginagamit sa pagpintura, ay napakabigat at kailangan nakasampa sa isang truck kapag gagamitin. At kadalasan gabi lang tayo nakakabuelo. So ngayong mga linggo, ang inuuna po natin ay yung mga paaralan. Matapos ang mga pedestrian lane sa mga paaralan, ay isusunod na rin ang commercial districts. Para sa tricycle driver na si Gilbert, pabor siya sa paghihigpit sa kontra sa jaywalking dahil may mga pagkakataon na apektado silang mga tsuper sa mga pedestrian na hindi tumatawid sa tamang tawiran. Huwag na silang magpapara na malapit sa pedestrian lane. Huwag silang bababa doon. At saka doon sa mga driver naman, huwag silang hihinto sa malapit sa pedestrian lane o kaya sa pedestrian lane. Kasi dapat, doon sila sa dapat nilang hintuan. Tama, mayroong alam naman kasi nila yan, kaya lang talaga minsan, hindi nila sinusunod. Kasi, alam mo naman tayo, mga Pilipino, ganyan talaga ang buhay natin. Medyo matigas. Makakatuwang ng Public Safety Office ang PNP sa pagpapatupad ng ordinansa sa jaywalking. Sa datos ng Naga City Police, umaabot na 10 ang natikitang lumabag sa jaywalking ordinance. Para din itong wheel clamp ordinance. Kung may penalty tayo sa mga motorista, may karampatang penalidad din para sa mga naglalakad sa kalsada. So lahat naman tayo ay gumagamit ng kalsada. Mahalaga na naintindihan natin yung kanya-kanyang panuntunan. Minsan nalulungkot kami kapag may nahuhuli kaming driver na nagba-violate, na bawal doong mag-pick up, pero sasabihin, yung pasahero kasi doon nakatayo sa lugar na yon. At kapag hindi niya tinigilan, irereklamo naman siya ng refusal to convey. Actually, igwayan yung penalidad. Di ko pa maano kung ma-confirm kung nabago na sa iyang penalty. Sa first offense, nasa 100 pesos. Second offense, 200 pesos ata. And then third offense, 500. And baka may ano pa yan, may kasabay pa yan ng imprisonment sa pinaka ano. So, ang pagrimdum lang na magsunod lang kita sa batas trapiko. Dahil iyan na pedestrian lane is intended yan para sa pedestrian. So, iyan ang safety nindo. Kumbaga iyan ang protection nindo. Kasi dahil ang mga motorista is mga professionals yan, aram ninda ang rules dyan sa tinampo na pag may pedestrian, slow down, pag may nagbabalyo, full stop. Maaari ding magresulta sa pagkakakansila ng prangkisa, lisensya at permit sakaling may mga motorista na mahuling nag-o-obstruct sa mga pedestrian lane na nakalatag sa lungsod. Jan Amador, CSN. Elegante ang dating at kung tingnan ang pinagmamalaking one town one product o OTOP ng bayan ng Wi, ang Inabog. Kaya naman naniniwala ang DTI na malaki ang potensyal nitong makipagsabayan sa global fabric industry. Congressman Migs Villafuerte, itinutulak ang panukalang batas na paggamit sa Inabo bilang academic dress sa mga paaralan. May ulat si Darlene Lastrullo. Sa bayan ng Buhi, Camarines Sur, buhay na buhay ang tradisyon ng Inabo na tela. Isang gawang kamay na obra na ngayon umaabot na sa entablado ng Kongreso at posibleng maging bahagi ng akademikong regalya sa buong bansa. Elegante at may dalang dangal, isa si Camarines Sur 5th District Representative Miguel Luis Migs Villafuerte sa mga loud and proud nang nakapagsuot ng likhang Inabo mula sa bayan ng Buhi. 100% world-class ang telang ito ay tunay na hiyas mula sa Rinconada na ngayon ay binibigyang pansin sa pambansang antas. Kamakailan, naghain si Congressman Migs Villafuerte ng panukalang batas na an act prescribing the use of neo-ethnic Philippine textiles o Inabo in the academic regalia of all state and local universities and colleges in appropriating funds therefor. Layunin nitong iangat at kilalanin ng Inabo hindi lamang sa lokal na merkado kundi sa akademiya at sa pandaigdigang entablado. Ayon sa DTI, patuloy ang pag-usbong ng Inabo sa merkado sa pamamagitan ng mga trade fair, market launching at fashion show. Kasalukuyang nakikipag-ugnayan ng ahensya sa iba't ibang sektor kasama sina Congressman Villafuerte at Mayor Ray Lacoste upang higit pa itong maipalaganap not just locally but internationally. So Inabo, for quite some time, we've been doing a lot of promotional activities. Either a trade fair, market matching, or through a fashion show. Kasi one is, we would like to graduate from the mindset na bedsheets lang ang mga fabric coming from Buhi. And I think
it's also one way na i-showcase itong rich heritage and culture ng Buhi. Para sa kanya, mahalagang maipasa sa mga kabataan ang pagpapahalaga sa tradisyonal na kasuotan, isang yaman ng kultura at kasaysayan na huwag kalilimutan. Para i-train sa mga local schools, at the same time, sa mga youth would really be educated kung paano ang pag-ibuka ng Inabo, and they will come to appreciate and love Inabo. And ang message ko sa youth is, remember na ang identity is always based on the culture and heritage. So, if we come to love and appreciate our heritage and culture, it's also loving our own identity. So, taga-Buhi kita, taga-Kamsur kita, Pilipino kita, let's love our own products. Samantala, ibinahagi ni Jonathan Aguilar, may-ari ng Hataw Handwoven Products sa Santa Justina, Buhi, na nagsimula ang kanilang negosyo noong 2003 sa pagbebenta ng mga hinabing produkto sa paaralan, opisina at maging sa mga himpilan ng pulisya. Ang paghabi ay pamana mula sa pamilya ng kanyang asawa na nagsimula pa sa kanilang lola at mga ninuno na siglo na ang nakakalipas. Ini po kayang pamilya ni Mrs. mga parahabi naman talaga. Istorya niya, kan si lola niya nagabi, yaon siya naman sa irarom kan Num. Ayan. Maging sa kuya mga ninono man, mga arugman kaya. Ipinahayag din ni Aguilar kung paano nabuo ang Otop Buhi Association para sa Inabo, pati na rin ang mga materyales na ginagamit mula sa abaka, recycled cotton thread, water hyacinth, hanggang sa mga natural dyes mula sa akiyot, mahogany, talisay, dahon ng pinya at turmeric. Ayon sa kanya, kahit sa kani-kanilang bahay, kayang-kaya maghabi ng sino man, babae man o lalaki. Dagdag pa ni Aguilar, panahon na para mas lalo itong tangkilikin ng publiko. Actually, mas magayon na ini ang ipatronize ka mga tao, inot na inot. Ang arugmi ng mga SMEs nakaka-produce nin trabaho dito sa Samoyang community. Then another one is environmental friendly, mayoning usok sa pagigibukan ng produkto. Tapos yung raw materials, mga upcycles, overruns. So magayon no na ipatronize dahil nakakatabang para sa satuyang problema ngunyan digdisay na po na global warming. Bagamat hindi tiyak kung kailan eksaktong nagsimula ang tradisyon ng Inabo sa Buhi, matagal na itong itinuturing na pamana ng mga ninuno at naipapasa sa bawat henerasyon. Mula dekada 1960, kilala na ang bayan ng paggawa ng Inabo para sa kasuotan, kumot, kurtina at mosquito net. Sa dekada 1970, ipinakilala ang paggamit ng recycled cotton mula sa lumang damit bilang mas murang alternatibo, isang inobasyon na nagpalawak sa produksyon. Sa paglipas ng panahon, pinanday ang sining ng paghabi ng mga makabagong teknik at tulong mula sa DTI at DOST upang mapanatili ang kalidad at identidad nito. Hanggang ngayon, nananatiling matibay ang Inabo bilang simbolo ng kultura, kabuhayan at malikhaing galing ng Buhi. Sa bawat hibla at bawat disenyo ng Inabo, hindi lang tela ang hinahabi, kundi ang kwento ng isang bayan, ang pagmamahal sa tradisyon at ang pag-asa na balang araw ang sining ng Buhi ay lulan ng pandaigdigang entablado. Sa mata ng mundo, ang Inabo ay hindi lang gawang Pilipino. Ito ay gawang Buhi, gawang puso. Darlene Lastrulio, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.